Taong 1989, kabundukan ng Mantalingahan, Palawan. Ilang buwan matapos ang pamamahinga ng pangkat ni Manong Buti, naging maayos naman ang lahat. Sa loob ng ilang buwan noon, nagkaroon sila ng hindi masukat na kayamanan dahil sa gintong kanilang nakuha. Sila Morsito at Pedro noon ay nagtayo ng negosyo na siyang magtutustos ng kanilang mga pangangailangan habang wala pa silang lakad. Si Bitang naman noon ay nagpadala ng tulong sa kanyang mga magulang, ganon din si Miguel. Dahil sa wala na noong kamag-anak si Manong Buti, kung kaya't napagpasyahan niyang itabi na lamang ang kanyang mga salaping nakuha. Isang piraso lang din noon ng ginto ang kanyang pinapalitan sa kadahilanang naniniwala siya noong kapag lumilipas ang panahon, mas lalo pang tataas ang halaga ng mga kayamanang nasa kanyang pangangalaga. Dahil sa naninirahan sila noon ng kanyang pangkat sa iisang bubong, kung kaya't mas ninais niyang ibaon na lamang ang iilan sa kanyang mga nakuhang kayamanan sa lugar na siya lamang ang nakakaalam. Hindi naman noon duda si Manong Buti sa kanyang grupo, subalit kinakailangan niya lang ang makasiguro. Sa paglipas pa ng mga araw, purong pag-aaliw ang kanilang ginawa sa bawat bahay aliwan na kanilang napapasukan. Halos wala sila noong naging kasawaan, gawa ng alam nilang napakarami nilang salaping kayang iwaldas anumang oras gustuhin ng kanilang pangkat. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi na namalayan nila Manong Buti na natapos na pala ang kanilang bakasyon. Nagulantang na lamang noon ang kanilang grupo nang masipat nila ang negosyanteng papasok sa kanilang tahanan. Buti, kumusta iyo grupo? Kayo ayos na ba? Pwede na kayo trabaho? Bungad na wika ng negosyante pagdating nito sa sala ng kanilang tahanan. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman niya yung kinausap ng harapan upang mapag-usapan ang mismong ipapagawa nito sa kanila. Pwede na ho kaming magtrabaho. Wala na din ho kasi kaming ginagawa eh. Tsaka, naayos na ho namin ang aming mga sarili. Sa estado namin ngayon, masasabi kong handa na kami. Sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig ng negosyante ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang umuupo sa silya. Nagsikumpulan na dinoon ng mga kasama ni Manong Buti upang magawa nilang malaman ang susunod na misyon ng kanilang grupo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na ang lugar na kanilang susunod na pupuntahan ay ang lugar ng Palawan. Matapos itong marinig nila Manong Buti, halos hanggang tenga naman ang kanilang ngiti, gawa ng alam nila kung gaano kaganda ang lugar ng Palawan. Buti, utos ko ngayon simple lang. Kayo puta Palawan, hanap nyo isang matandang pangala Lucio. Sabihin nyo pakuha na gamit ko. Kayo pakilala bilang tauhan ko, ha? Wika ng negosyante. Matapos itong marinig nila Manong Buti, tuluyan namang nawala ang kanilang kaba matapos marinig ang utos ng negosyante. Sa puntong yon, nakaramdam sila ng labis na kaginhawaan dahil sa kauna-unahang pagkakataon, magiging ligtas ang kanilang isa sa gawang misyon. Gayunpaman, kahit alam na nilang wala silang makakaharap sa lugar na yon, hindi pa rin nila inalis ang iba't ibang panganib at mga pagkakataong maaaring malagay sa panganib ang kanilang grupo. Buti kayo kailan alis. Ako hintay hanggang katapusan ng buwan, ha? Kayo bilisan pagkuha sa bagay na to para ayos bayad ko inyo. Wika ng negosyante. Sige ho, wala ho yung problema. Asahan ninyo sa susunod na araw, maglalakbay na kami patungong Palawan. Sagot naman dito ni Manong Buti.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang nagpaalam sa kanila ang negosyante. Hindi na nila ito pinigilan sa kadahilan ng alam nilang napakaabala nitong tao. Bago sumapit ang gabi, ginawa na nila ang lahat para mabili ang kanilang mga pangangailangan sa paglalakbay. Naghanap din sila noon ng mga kagamitan na maaaring makatulong sa kanilang pananatili sa kagubatan sa lugar ng Palawan. Matapos nilang bumili, agad namang umuwi ang kanilang pangkat pabalik sa kanilang tahanan. Manong Buti, kailan ho ang alis natin? Tanong ni Pedro. Baka sa mga susunod na araw, kaibigan. Mas mainam na marami tayong gamit patungo roon para maiwasan nating bumili ng kung ano-ano sa baryong ating madadaanan. Sagot naman ni Manong Buti. Ilang minuto pa ang lumipas, naantala ang kanilang pag-uusap nang tawagin na sila ni Miguel para sa kanilang hapunan. Dali-dali naman sila doong tumungo sa kusina nang sa gayoy mapuna na ang kanilang sikmura. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagkain, hindi naman naiwasan ng kanilang pangkat na banggitin ng tungkol sa santong inilagay sa altar ni Manong Buti. Manong Buti, ba't hindi mo pinturahan ng tanso ang santo? Gayong mas maganda itong tingnan sa kanyang gintong kulay. Tanong ni Miguel. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, agad naman siyang nag-isip ng palusot upang hindi maghinala ang kanyang mga kasama. Para yan sa seguridad ng santong ating iniingatan, Miguel. Isipin mo, ano na lang ang sasabihin ng mga taong makakakita dito? Sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabaling naman ang kanilang paksa sa misyong kanilang gagawin sa Palawan. Pinag-aralan nila ng husto noon ang lugar na kanilang pupuntahan, lalong-lalo na ang mga nilalang doong naninirahan. Kinaumagahan, bumisita ang grupo nila Manong Buti sa kakilala nilang albularyo. Ninais nilang magtanong dito nang sa gayoy maiwasan nilang mailagay ang kanilang grupo sa panganib. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, bumungad naman sa kanila ang matanda na abala sa panggagamot ng isang bata. Oh, napabisita kayo, Buti. Bungad na wika ng albularyo habang abala ito sa panggagamot. Kaya nga po siyempre, alam kong alam nyo na kung bakit kami nandito. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap ng matanda, agad naman silang umupo sa silyang naroon sa labas ng bahay nito upang hintayin ang albularyo na matapos ang kanyang ginagawa. Dahil sa sobrang pagkaabala noon ng matanda, halos abuti ng takip-silim sa bahay nito ang grupo nila Manong Buti. Nang mapagtanto nilang tapos na ito sa kanyang ginagamot, dali-dali din silang pumasok upang ilahad ang kanilang nais. Wala sila noong hiningi na kung ano sa manggagamot, bagkus ay nagtanong lamang sila ng kokonting impormasyon ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Nang marinig naman ng albularyo ang kanilang pakay, agad din naman itong kumuha ng isang libro na naglalaman ng karanasan ng kanyang mga ninuno. Hinanap nito ang lugar ng Palawan sa kadahilanang nasisiguro noon ng albularyo na doon nagmula ang lahi ng kanilang angkan. Habang abala ito sa paghahanap, ninais naman noon nila Manong Buti na pagmasdan ng mga dekorasyon nito sa kanyang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan sa kanilang pagkakaupo nang biglang humarap sa kanila ang albularyo habang nagwiwika ng, Mga engkanto lang ang makakasagupa ninyo sa Palawan. Nasisiguro ko yan. Siya nga pala, Buti. Kung may panahon pa kayong natitira doon sa Palawan, maaari nyo ba kung kunan ng isang itlog ng pagong? Yung buhay pa sana. Nang marinig ito ni Manong Buti,
Tumangulang naman ito habang nakangiti. Matapos nilang mag-usap noon, hindi na di nagtagalang kanilang grupo sa kadahilanang sa susunod na araw na ang kanilang alis. Bagaman kulang pa noon ang kanilang kagamitan, wala sila noong magagawa dahil merong tinutumbok na oras ang kanilang amo. Sa paglipas pa ng mga araw, naging matiwasay naman ang kanilang paglalakbay. Wala sila noong inisip na kung ano-ano sa kadahilanang ang tanging sumasagi lamang sa isipan nila noon ay ang kagandahan ng kanilang magiging bakasyon. Bale, napagpasyahan noon ang kanilang grupo na mamamalagi muna sila ng isang araw sa isang magandang pook pasyalan para naman kahit papaano'y magawa nilang masulit ang kanilang pananatili sa Palawan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, nadapo sila sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Nakita na nila noon ang bawat tribo at kultura na siyang tumatak talaga sa kanilang isipan. Paminsan-minsan, hindi na iiwasan nila Manong Buti na maging masaya sa kanilang trabaho sa kadahilanang dahil doon, marami silang nakikitang iba't ibang lugar sa Pilipinas. Isang linggo pa noon ang lumipas, tagumpay naman nilang narating ang Palawan. Bagamat pagod na pagod noon ang kanilang grupo, napawi naman ito nang masipat nila ang magagandang tanawin ng lugar. Pagdating nila sa isang baryo, sinalubong sila ng mga taong naninirahan doon upang alukin ng mga paninda nito para sa mga dayuhan. Marami naman noong pinamili sila Manong Buti para naman kahit papaano'y makatulong sa mga taong naghihirap na maitaguyod ang kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot sa lugar, doon na sila naghanap ng bahay na kanilang matutuluyan. May mga nag-alok naman sa kanila noon kung kaya't hindi sila gaanong nahirapan. Nang makahanap na sila ng angkop na pagtitirhan, doon na nila napiling magbayad para sa kanilang isang araw na upa. Nang mailagay na nila noon ang lahat ng kanilang gamit, agad naman nilang nilibot ang lugar upang maghanap ng mga magagandang tanawin. Ilang minuto pa ang lumipas, napadpad naman sila noon sa isang dalampasigan na kung saan napakaraming mga bakaw ang nabubuhay. Hindi naman sila nagtagal sa lugar na yon, gawa ng marami pa silang gagawin noong hapon. Bukod sa magluluto pa sila ng kanilang makakain, kinakailangan din nilang maghanap ng mga detalye sa daang kanilang tatahakin kinabukasan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad pabalik sa kanilang inupahang bahay, bigla naman silang hinarang ng isang pulubi sa baryo. Pautal-utalang pagsasalita nito na para bang meron itong nais sa kanilang sabihin. Dala ng kuryosidad noon ni Manong Buti, ninais niyang unawain ang mga salitang sinasabi ng pulubi. Hindi naman mahirap para sa kanyang intindihin ang dialekto nito, gawa ng pinipilit nitong gumamit ng salitang Tagalog. Ingat kayo. Gabi ng salakip. Tigbanwa. Tumungkuyan. Sumuroton. Wika ng pulube habang paulit-ulit niya itong binabanggit sa grupo nila Manong Buti. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, tila ba naging palaisipan para sa kanila ang mga bagay na nais ipahiwatig ng lalaki. Maya-maya pa, bigla naman itong kumaripas ng takbo nang masipat siya ng isang taong taga-baryo. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na dahan-dahang nagbago ang ihip ng hangin para sa kanilang grupo. Bagaman hindi nila alam ang ibig sabihin ng mga katagang sinabi ng pulubi, nararamdaman nilang magbibigay ito ng panganib sa kanila sa pagsapit ng gabi. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang nilapitan ng isang taga-baryo habang nagsasabi ng, Balik na ho kayo sa inyong tinutuluyan.
Hindi ho maganda para sa mga dayo ang manatili sa labas ng 10 oras. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman nilang tinungo ang tahanan na kanilang tinutuluyan. Pagpasok nila sa kanilang silid, maigi nilang sinara ang lahat ng pintuan at bintanang maaaring daanan ng mga masasamang nilalang. Napagpasyahan din nila Manong Buti ang manatili sa gitna ng bahay sa paniniwalang ligtas sila sa lugar na yon. Habang lumalalim noon ang gabi, nananatili namang nagmamasid at nakikiramdam sila Manong Buti sa paligid. Manong Buti, mukha yatang hindi maganda ang bakasyon na to para sa ating grupo ah. Wala namang nangyayari pero parang takot na takot ako. Wika ni Morsito. Kaya nga pag-igihan mo ang iyong pagmamasid. Hindi natin alam kung anong uri ng mga demonyong gagambala sa atin dito. Mukhang nagkamali ata tayo ng pinuntahang baryo ha. Sagot naman ni Manong Buti. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang makarinig sila ng mga nilalang na animoy naglalayag sa kalangitan. Rinig na rinig nila noon ang pag-ihip ng hanging nabubulabog sa mga layag ng mga ito na siyang labis na nagbigay sa kanila ng matinding takot. Pagsilay nila Miguel sa bubunga ng kanilang bahay, wala naman sila doong nakitang kakaiba. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman silang nakarinig ng mga pagsialulungan ng mga aso at kasabay nito ang pag-uungol ng iilang taong katabi ng silid na kanilang tinutuluyan. Sa sobrang takot noon nila Manong Buti, dali-dali nilang inihanda ang kanilang mga armas at walang pag-aalangang iputok ito sa sinumang demonyong masisilayan nila sa paligid. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa entradang pinto ng bahay na kanilang kinaroroonan nang marinig nila ang dahan-dahang pagbukas nito. Sa puntong yon, napagpasyahan nilang umatras na ng bahagya upang magkaroon sila ng sapat na espasyo para makapaghanda. Ang ginawa naman noon ni Manong Buti ay ang humanap ng isang siwang sa dingding nang sa gayoy magawa niyang masilayan ang paligid. Pagsilay niya noon sa isang maliit na butas, laking gulat na lamang niya nang biglang bumungad sa kanyang mga mata ang isang taong nakatayo sa entradang pinto ng kanilang bahay. Butot balat na ang pangangatawan nito at wala itong kahit anong kasuotan sa kanyang katawan. Napakarami din itong kulukulubot sa kanyang mga balat at mga pigsang kumakalat. Kitang-kita din noon ni Manong Buti ang buhok nitong hindi bumababa na parabang nakapirmi na ito sa ganoong posisyon. Lubog na din ang mga mata ng nilalang na yon at meron itong malalaking mga ngipin sa kanyang bunganga. May dala din itong isang tungkod na animoy gawa sa buto ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa nilalang, doon niya nasilayan ang may-ari ng bahay na merong ibinigay na alay. Matapos itong tanggapin ng nilalang na yon, agad naman itong nagbigay ng senyas sa may-ari ng bahay ng mga bagay na siya namang naging palaisipan para kay Manong Buti. Maya-maya pa, agad din namang umalis ang nilalang na tanging alay lamang ang daladala. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, bigla naman silang nakarinig ng isang pagkumpas ng napakalaking layag sa itaas ng bubong na kinaroroonan nila Manong Buti. Hindi naman nila ito gaanong pinansin, gawa ng ang mahalaga para sa kanila, makaiwas sa sitwasyong aantala ng kanilang misyon. Pagsapit ng umaga, maaga pang nagpaalam ang kanilang grupo sa bahay na kanilang tinuluyan. Dahil sa mga nangyari noon, kung kaya't panay naman ang pag-iiwas nila sa mga ito na parabang merong sakit na nakakahawa. Sa paglabas nila ng tahanang yon, natigilan naman sila sa paglalakad
nang masipat nila ang mga taong nagsikumpulan sa daan. Dala ng kuryosidad ng kanilang pangkat, ninais nilang lumapit doon upang makita ang mga kaganapan. Pagsilay nila Manong Buti sa lugar, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pulubing wala ng buhay. Dilat na dilat ang mga mata nito at nakanganga ang kanyang bunganga. Sa ekspresyon ng kalunos-lunos na biktima, animoy hindi lang yon nagkataong namatay sa baryo. Habang patuloy itong pinagmamasda ni Manong Buti, doon niya napagtanto sa kanyang sarili na maaaring ang mga demonyong nakita nila noong nagdaang gabi ang may kagagawa ng bagay na yon. Nais man nila noong tulungan ng pulubi, hindi na nila ito ginawa sa kadahilanang may mga bagay din silang kinakailangang unahin. Nang makaalis na sila noon sa lugar, panay naman ang ginagawa nilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Manong Buti, sa tingin ninyo, may kinalaman kaya ang mga demonyong nakita nyo kagabi sa pagkamatay ng pulubi? Tanong ni Bitang. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman yung napaisip habang sumasagot ng, Sa palagay ko, oo. Napaka-imposible naman kasing mamatay ang pulubing yon, gayong malakas ang pangangatawan nito. Noong kinausap tayo nito kahapon, palagay ko wala naman itong iniindang karamdaman. Sagot naman ni Manong Buti. Panigurado talagang ang mga demonyong yon ang pumaslang sa pulubi. Wala akong duda doon, Manong Buti. Naway sa pagpapatuloy ng misyon, hindi natin sila makaengkwentro. Dagdag naman ni Miguel. Habang pinag-uusapan nila noon ang mga nangyari, hindi na nila gaanong napansin ang lugar na kanilang dinaraanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan nang makasilay sila ng isang napakalawak na palayan na kung saan maraming magsasaka ang nag-aani. Dahil sa hindi sila pamilyar noon sa lugar, ninais nilang magtanong-tanong sa mga ito ukol sa eksaktong direksyon patungo sa bundok ng Matalingahan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa namang maituro ng mga magsasaka ang daan patungo sa bundok. Nang makuha na nila Manong Buti ang sapat na impormasyong kanilang kailangan sa paglalakbay, agad din naman silang nagpaalam sa mga magsasaka. Maya-maya pa, doon na nga nila nakita ang kinaroroonan ng bundok na kanilang hinahanap. Bagaman malayo pa ito sa kanila, kampante sila noong mararating nila ito bago tumalikod ang araw sa kalupaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo sila sa isang lugar na merong napakalawak na patag. Pansamantala silang tumigil sa lugar na yon upang sulitin ang napakasariwang hangin ng lugar. Wiling-wili din sila noon sa panonood ng mga halaman na sumasayaw kapag dumadaan ang malakas na hangin. Matapos nilang makapagpahinga doon, dali-dali naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-usad. Sa pagsapit ng hapon, doon na nga narating nila Manong Buti ang paanan ng bundok. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla naman silang naantala nang masipat nila ang isang magsasakang pababa ng bundok kasama ang kanyang torong kalabaw. Magandang hapon ho, Manong. Dito ho ba naninirahan si Ginoong Lucio? Bungad na tanong ni Manong Buti. Si Lucio? Bakit? Anong kailangan niyo sa kanya? Tanong naman ng matanda. Kami ho kasi yung pinapapunta dito ng inchik na kausap niya eh. May liham na din siyang ipinadala doon, kaya sigurado ho kaming inaasahan na niya ang aming pagdating. Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong tumawa habang sumasagot ng, Sino ba sa akala niyong kausap ninyo? Sumunod kayo sa akin mga iho. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito nila Manong Buti, doon nila napagtanto na ang matandang kanilang kausap ay walang iba kundi si Ginoong Lucio. Sa puntong yon, wala na silang pag-aalangang sumunod sa matanda patungong bundok. Bale, hindi naman gaanong kalayuan ang bahay nito kung kaya't madali nila itong narating. Ayon kay Manong Buti, na halos hindi masipat sa malayo ang bahay ng matandang yon sa kadahilanang nakakubli ito sa 3 nagsisilakihang puno ng akasya at mangga. Napakadilim din sa lugar na yon kahit umaga sa kadahilanang hindi nakakatagos ang sinag ng araw sa lugar. Bagaman ganon ang kalagayan doon ng matanda, kampante naman sila Manong Buti. Gawa ng wala silang naaamoy na kakaiba sa pagkatao nito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang looban ng bahay ng matanda. Pagsilay nila sa bahay nito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang mga gaserang merong nakakahumaling na siga ng apoy. Kapag tinititigan mo ang gaserang yun sa malayo, mapagkakamalan mo itong mga alitap-tap na ikinulong sa garapon. Pero kapag nalapitan mo na yon, doon mo makikita na isa yung damong hindi nasusunog ng ningas ng apoy. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, mas lalo pang binalot ng hiwaga ang grupo nila Manong Buti. Halos lumalim pa noon ang pagka-interes nila sa matanda, gawa ng punong-puno ito ng misteryo mula noong bago pa lamang nila itong nakita. Okay, grabe, ang ganda nito, Palawan. Alam niyo yung sinasabi nilang bundok? Alam niyo ba na i-search nyo, try nyo i-search yung pangalan ng bundok. Yan ang tinatawag sa Pilipinas na God's Mountain. Yung bundok ng Mantalingahan, yan talaga, God's Mountain talaga ang description dyan. Tsaka, ang hirap pumunta dyan kasi marami kang permit na kailangang pagdaanan bago mo maakyat yan. Pero hindi naman nabanggit sa kwento na inakyat ba nila Manong Buti o sa gilid lang sila. Pero malay natin, di ba? Tingnan natin sa episode 19 kung anong mangyayari. Tsaka yung binanggit na mga naglalayag sa kalangitan, try nyo rin i-search yun. Balikan nyo yung binabanggit ng pulube, isa-isahin yung i-search yun. Talagang legit yung mga nilalang na yan. Para yung mga pirata ng kalangitan tapos mga kaluluwa. Search nyo, sobrang solid yan. Pero yun nga, para di kayo mabitin, para malaman na natin kung anong susunod na mangyayari, sunod kagad natin yung 19. Yun lang. Salamat.